You want to live here? Yes. Yes? Why? I like the blue. You like the beach? Hey guys, welcome back. If you missed our last video, here's a quick recap. We set off on a big road trip from Ottawa, Ontario to Moncton, New Brunswick. We stopped at Hopewell Rocks and got a walk on the ocean floor during low tide. Then we headed to Fundy Trail Parkway, where we explored Walton Glen Gorge, also known as the Grand Canyon of New Brunswick. We even got a look at the Big Salmon River on our way to the suspension bridge. But our trip doesn't end there. There's still so much more to see. Let's see how much will it cost. Total is $70.15. 44.34 liters. Now here we are at Magnetic Hill. This spot is famous for its cool optical illusion. It looks like you're on an uphill road, but when you put your car in neutral, it actually rolls down by itself. Drive in right lane to the bottom of the hill. Tapos pull over into left lane beside white post. So hanapin natin yung white post. Ayan. Ayan yung white post. Okay. Okay. So now, what's Nangyari. happening? Pataas yun, no? Pero ano? Mother pa rin. Umaandar siya pa sa taas. Well, naka-neutral ako. What? Dapat di siya andar. Sige, papalik-balik ako. Sige, balik ka. So, ganito siya. Ito. Pababa siya, di ba? Pababa siya, di That's ba? pababa. Pababa, di ba? Pababa siya. Pababa siya, di ba? So, pababa siya. Cool! Atras tayo. Ayun, pababa siya. So, pumaanda tayo pa atras. Naka-neutral ka. Naka-neutral ako pero paatras ako. Ayun o. Di ba, pag gano'n o. Di ba? Okay. Sabi nila, bakit pa matras yung mga yun? Try nga natin. Ang galing! Bakit nga ganun? Tinan mo nga, pababa, pag ganun, pababa yung daan. Pero, paangat tayo. Bakit? Sabi nila, illusion lang to eh. Illusion lang. Yeah, so basically, paatras sa Umaatras din sila. Umaatras din sila. Parang mga naglalaro. Umaatras sila. Illusion lang to. Pababa talaga to. Tingnan nga natin sa labas pagka ano. Ako mag-film. Ito pataas. Tapos ito, pataas naman nga. Pataas talaga. Oo, pataas naman talaga siya. Neutral. Neutral tapos Neutral. naka-neutral. Release foot brake. Okay, pero pababa nga. Mukha nga siyang pababa. Pababa nga siya dito. Pababa nga. Pababa nga siya. Ano sabi? Mukha siyang pababa dito. Ito pataas. Yan yung pataas. Pababa Pero dito, siya? pababa to. Really? Paano mo sabi? Tignan mo. Pababa siya, oh. Hindi, pataas siya bang? Pababa siya. Pababa siyang ganyan. Kaya ka humihinto dun sa may shade na yon kasi mula doon, yun yung paakyat. Illusion niya lang talaga. Illusion lang talaga siya. Pag nasa kotse ka natin, mukha siyang pataas. Mukhang pataas. Pero ito, pababa talaga siya. So, na-resolve na natin yung mystery. Na-resolve natin yung mystery. Yeah. So, ayun yung mystery ng magnetic hill. Apparently, hindi siya magnetic. So, ito, pataas yan. Napakasta ka nito. Pataas siya, oh. Kasi galing kang taas. Tignan mo nga, pag tinignan mo siya, pag bababa tayo dun, ha? Kasi Bakit nga? pataas siya. So, galing kang taas. Oo nga, bakit nga? Hindi ko alam. Pero pag nasa labas ka, mukha siyang papaba. Ayan, oh. Pataas, bababa. Mataas. Mataas, sige. Yeah. So, kung pataas yan, dapat abante tayo o atras? Atras. Pataas, atras dapat, di ba? Atras. Neutral. Neutral ako, ha? Bakit nga umabante?
Umaakit tayo ng ano. Umaakit tayo ng pataas. Umaakit tayo pataas, wala namang ano. Neutral lang ako. Pag umaakit tayo, ibig sabihin, pababa nga yung daan kasi hindi lang kanya pababa. Well, gravitational keme. 9.81 meter per second squared. Ano? May pamat na. Now, eto pababa na. Ito bababa. Sa talagang mababa ka dyan. Diba? Sa ramdam pababa. Ano? Satisfied naman kayo? So, ito mismo, ito, pababa to. Hindi, pataas to. Pataas to, ano to. Pataas to. Pataas yan. Pataas yan. Kasi pag nandito ka na, neutral. Atras ka naman. Ang galing yun. Ano yung illusion? Paano siya naging ano? Oo nga. Ano yung illusion? Hindi ko makakita yung illusion. Ano? Si Mike nagre-research. Search na natin. Gusto kong malaman kung saan yung part na makikita mo yung optical yung illusion niya. Ayun pababa din pataas siya, di ba? Ang tsura niya pababa din pataas. Tama ba? Like pababa. B-shape yung B-shape siya. Naka-B. Ayan. Ito. Ayan neutral ko mula dito hanggang dyan. Abante. Which is justifiable kasi pababa naman talaga. Stop tayo sa white pole. Ayan. Mataas na siya eh. So supposedly dapat hindi siya abante. Taas kung maabante ka. Hindi kasi yung V niya, imbes na yung illusion ng V, nandoon. Pero in reality, yung V niya hanggang dito pa rin talaga. Wala siya P mo. In reality. Hindi pa ganun nga eh. Kaya in reality, wala siya P talaga. Nagets ko. Sige, paano? Kumbaga, pababa siya. Pababa talaga siya mula doon. Nagmumukha lang siyang pataas kasi itong taas na to, high elevation na to. Gets mo? Okay. Ay, hindi ko rin. Buti na lang. Kaya Si ate nag-isipan ng gagawin, no? Ano kaya pwede patagilid kaya? Patagilid kaya yung kotse. Gugulong kaya tayo patagilid. tingnan mo nga yung zoo doon. Buti na lang walang bayad yung magnetic hill na yan. And then at 3:30, they're going to be doing a presentation of the otters. They're right next to the Eco Dome. You guys can feed the goats over here. You guys can feed the alpaca and the deers if you'd like. They have feeding machine next to the two places that take $1. You can leave and come back before we close at 4. And anybody that's here before 4 can stay till 5:30. What was it saying? Thank you. Thanks. Have a good time. Jason. Marami pa naman. Marami ng hayop po. Tingnan natin yung sulit yan. Asumenya!
Eh! Isa nyo! Isa nyo! He's tired. Oh! Oh! Uy! He's tired. Ay! Sa kabilang kulo ka, sa kabilang kulo. Parang gagamba. Kami. Saan? Ay, Lobster ka. Tawa sila. Sa awa ng Diyos, it's Filipino food, but from 2018, when I'm starting the food truck, not much Filipino around the area, so I kind of please the Canadian way. Yeah. Because my market is focused on the local. But now I did not expect that it's gonna be a lot of Filipino. But so far, it's amazing. Here, summer, it's crazy. In the winter time, it's like a dead city town. But in the summer, I could believe the way the city is. So, Bumisita siya from sabi ko, they have to try their halo-halo. Oo nga. I-vlog ka namin sa YouTube. oh my God! Yes, awa ng Diyos, we really have a good review po. Alright. Dyan lang sa may Moncton. Sa Moncton. Salamat, nagpasyal kayo dito. Sayang winter. Pa-winter na eh. And welcome sa New Brunswick. Malamig pero not bad. Around 3 years ago, hindi na siya Tapos a lot of people from Ontario. Lumilipat, no? As in, Mura eh. build our house. Oh my God, very cheap. But now, the value of our house now is like 3 times 4. Grabe. Kasi, Mura pa rin na dito. Compare sa Ontario, mas mura pa rin. You guys, you have a house there, like million the price. Million na. You still can buy a house like 216, 300. And that kind of house, 300 is still really good foundation and everything. Thank you so much. Nice to meet you. Until tomorrow po. Okay. Babalik na rin. If you one day you decide or something, you can search the Google Sarap and what you ask anything what I can help you guys. Nice. Okay. If you have just contact the number they have. Sa Facebook page sa Facebook or sa Google. Google. Then I can try to what I can. So doon lang naman magtulungan. Sige po. Ingat po. Bye-bye. Ingat kayo sa biyahe. Bye-bye. Sarap. Sarap! Okay, day 3 is almost over. Where are we? This is not our hotel. Lipat kami ng hotel. Yeah! This is a different Day hotel. 3. And nandito kami sa... Different hotel. Hi guys, here's my mom. Anyways, we are at a different hotel. Wow. My day was pretty good. I was playing like yum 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 yum. Why are we at a different hotel anyways? I don't know. I think we are not supposed to be here. We're not supposed to be here. Guys. 1 by 1, 2, 5 times 9 is 45. Okay, just to let you know. Look at this. So cool. It's not real fire, just